Mang Berto, ang anak ko nawawala. Iniwan ko lang siya kanina mag-isa naglalaro. Pagbalik ko, wala na siya. Sandali at titignan ko siya dito sa loob. Emmy? Emmy? Tanungin ko nga si Ruby, baka makita niya. Mahal? Anak ko. Anak ko. Mahal, halika na. Mag-bis ka para pupunta tayo sa simbahan. Anak ko. Anak ko. Mahal, para makapasyal ka kahit papaano. Anak, miss na miss ka na ni nanay. Mahal, ano nang nangyari sa'yo? Sige, lalabas na ako. Magpahinga ka na dyan. Sana balang araw, matanggap mo na wala ng anak natin. Rose, ang laki na ng anak mo ah. Kaya nga po, Mang Berto, hindi natin namamalayan. Ang bilis lumaki ng mga bata ngayon. Kung nabubuhay lang ang anak namin, ganyan din sana siya kalaki. Mang Berto, malay nyo, isang araw biyayaan ulit kayo. Sana nga, Rose. Pero si Ruby, sobrang apektado sa pagkawalan ng anak namin. Halos ayaw nang kumain at lumabas man lang ng bahay. Nakakaawa naman po siya. Tama ka, Rose. Sana matanggap niya na wala na ang anak namin. Kaya nga po, malay nyo, pag binayayaan po ulit kayo, doble pa po. Ikaw talaga, Rose. Nambola ka pa. Emmy, oh. Candy. Salamat po. Sige po, Mang Berto, papaliguan ko lang po sa Amy. Sige, Rose. Ganda-ganda talaga ni Emmy. Anak ko? Sige, Rose. Uwi na din ako. Baka may kailangan na si Ruby. Sige po, Mang Berto. Sige, Emmy. Halika na, anak. O mahal, buti lumabas ka. Anak ko! Anong anak na sinasabi mo dyan? Pumasok na nga tayo sa loob para makakain ka na. Anak! Anak ko! Halika na para makainom ka na ng gamot. Ayoko ng gamot! Anak! Mahal, kailangan mong uminom ng gamot. Alis! Anak ko! Mahal, ano na ang nangyayari sa'yo? Anak ko. Anak ko. Mahal, Anak ko. mahal naman. Nakakasawa na. Palagi na lang ganyan ang sinasabi mo. Ano na ba ang nangyayari sa'yo? Hindi na kita makausap ng maayos. Puro ka na lang anak. Anak ko. Anak ko. Anak ko. Diyos ko, ano na ang nangyayari sa asawa ko? Ano ang gagawin ko? Kailangan ipatingin kita sa doktor para gumaling ka na at hindi na lumala ang sakit mo. Anak ko.
Kakagatin ko na sila. Aw! Aw! Nako anak, yung niluluto ko pala. Dito ka lang ha. Huwag kang lalayo ha. Sige po, Mama. Anak? Anak, laro tayo. Halika, sama ka sa akin, pasyal tayo. Saan mo gusto pumunta? Halika. Anak? Anak? Tulong! Ang anak ko nawawala! Anak? Anak? Nandiyan ka ba? Mang Berto? Tao po! Anak? Oh, Rose. Bakit? Mang Berto, ang anak ko nawawala. Iniwan ko lang siya kanina mag-isa naglalaro. Pagbalik ko, wala na siya. Sandali at titignan ko siya dito sa loob. Emmy? Emmy? Tanungin ko nga si Rubik, baka nakita niya. Mahal? Rose, wala ang anak mo dito sa bahay. Wala din ang asawa ko sa kwarto niya. Ano po? Baka kinuha niya po ang anak ko, Mang Berto. Huwag kang mag-alala. Hanapin ko sila. Mang Berto, baka kung anong gawin ng asawa mo sa anak ko. Huwag kang mag-alala, Rose. Alam kong hindi niya sasaktan ang anak mo. Panginoon, ingatan niyo po yung anak ko. Hayaan mo, Rose. Gagawin ko ang lahat para makita sila at maibalik na ligtas ang anak mo. Salamat po, Mang Berto. Ruby? Ruby, bakit mo ginawa yun? Bakit kinuha mo na lang basta ang anak ng kapitbahay natin? Anak ko, huwag mo nang iiwan si nanay, ha? Mahal, hindi natin yan anak. Ibalik na natin siya. Hindi mo ba alam na nag-aalala na ang totoong nanay niya? Ganda-ganda talaga ng anak ko. Pero ang nanay niya, hinahanap na siya. Pasensya ka na mahal, pero kailangan ko nang gawin ito. Kahit masakit para sa akin na gawin ito sa iyo, gumagawa ka na ng masama. Dahil sa pangungulila mo sa anak natin matagal nang wala. Hello, Mang Berto? Rose, ang anak mo nakita ko na. Mang Berto, ayos lang po ba yung anak ko? Hindi po ba siya pinabayaan? Oo, Rose. Ayos lang siya. Inalagaan naman siya ni Ruby. Tulad ng pag-aalaga mo sa kanya. Pero, di ba po wala po siya sa tamang pag-iisip? Oo, Rose. Wala siya sa pag-iisip. Pero bilang isang ina, nandun pa rin sa puso niya. Salamat naman sa Panginoon. Ligtas ang anak ko. Pero ayaw niyang ibigay sa akin ng anak mo. Anong gagawin natin, Mang Berto? Susubukan kong kuhanin ng loob niya para makuha ko ang anak mo. Sige po, kayo na po ang bahala sa anak ko. Pupunta na rin po ako dyan. Sige Rose, bilisan mo. Habang hindi pa sila umaalis dito sa simbahan. Sige po. Diyos ko, patawarin yung asawa ko. Hindi po niya alam ang ginagawa niya. May mga taong nadadamay pa. Gagawin ko ang lahat
para bumalik ka sa dati mong katinoan, Ruby. Doon muna kayo sa sala. Magluluto lang ako ng pagkain natin. Anak ko, laro tayo. Sandali lang anak ko ha. Kukunin ko lang yung laruan mo. Eto na yung mga laruan mo anak. Mahal. Kenny, sama ka sa akin. Dadalhin na kita sa mama mo. Umuwi na tayo sa bahay mo. Rose? Rose? Halika, punta tayo sa harap. Baka nandun yung mama mo. Rose? Rose? Mang Berto. Anak! Anak! Nakakuha ko ng tiyempo na makuha si Amy. Nakatulog kasi si Ruby sa sobrang pagod. Maraming salamat po, Mang Berto. Sige, uuwi na ako. Baka magising pa kasi si Ruby na wala ako sa bahay. Sige po, Mang Berto. Maraming salamat ulit. Halika na, anak. Pasok na tayo. Anak ko! Nasaan ka? Anak ko! Anak! Anak ko! Nasaan ka? Anak! Mahal, patawad. Kailangan na talaga kitang ipatingin para malaman ko kung ano ang kondisyon mo. Anak ko! Anak ko! Mahal, halika, magbis ka. Puntahan natin ang anak natin. Talaga? Pupuntahan natin yung anak natin? Oo, mahal. Pupuntahan natin. Yay! Sige, puntahan natin. Saglit lang, magbibis ako. Patawad, mahal. Dahil nagsinungaling ako sa'yo. Kailangan ko kasing gawin ito sa'yo. Para sa sarili mo din. Kaya sana, kahit ganyan ka, matulungan mo din sana ang sarili mo. Mahal, narinig mo ang sinabi ng doktor. May pag-asa ka pang gumaling para bumalik sa normal. Anak ko. Anak ko. Mahal, gagawin ko ang lahat para gumaling ka. Anak ko. Sobrang nag-aalala ako sa kalagayan mo, Ruby. Sana gumaling ka na. Mahal, minom ka muna ng tubig. Ang swerte ko talaga sa asawa ko. Bukod sa maganda na, maalaga pa. Nambola ka pa. Tingnan mo nga, oh, pawis na pawis ka na. Baka mamaya, matuyuan ka ng pawis, magkasakit ka pa. Ruby, mahal na mahal kita.
Mahal na mahal din kita, Berto. Mahal na mahal kita kahit anong mangyari. Hindi kita iiwan at aalagaan kita hanggang sa gumaling ka. Anak ko. Anak ko. Kahit alam kong nahirapan ka na sa kalagayan mo, alam kong malalabanan mo din yan. Gagaling ka din. Mahal, nakainom ka na ba ng gamot mo? Oo, mahal. Nakainom na ako. Mabuti naman kung ganun, mahal. Mahal, may bisita ka. Kamusta na po, Ate Ruby? Medyo maayos naman na, Rose. Pasensya ka na sa nagawa ko. Hindi ko alam na nakagawa na pala ako na masama. Ayos lang po yun, Ate Ruby. Ang mahalaga, ayos ka na. Sobrang nangulila ako sa nawala naming anak. Hindi ko tanggap ang nangyari. Kaya patawad sa mga nagawa ko. Tapos na yun, Ate. Ngayong okay ka na, lagi kong ipupunta dito sa Amy. Para naman mabawasan yung pangungulila mo sa anak mo. Maraming salamat, Rose. Huwag ka mag-alala. Ituturing ko rin siyang parang tunay kong anak. Masaya ako, mahal, na makita kang masaya at okay na. Ngayong okay na ako, ipagluluto kita ulit ng paborito mo, mahal. Talaga, mahal, sobrang namiss ko ang luto mo. Rose, dito na rin kayo kumain. Ipagluluto ko kayo para sabay-sabay na tayo kumain. Sige po, Ate Ruby. Masaya ako, mahal, at gumaling ka na at nagkasama ulit tayo. Sobrang miss na miss kita. Sana tuloy-tuloy nagpagaling mo. Panginoon, salamat sa lahat. Pagsubok na napagdaanan namin. Lahat ng iyon malagpasan namin.